Grabe tong Korea, guys. High-tech talaga sila. Tingnan mo tong ano nila, machine. Yung nag-aani. Diretso na yun, na may ano na. Oh, ang ganda, no? Wow. Oh, yan. Tapos, hiwalay na yung mga ano, Harvesting mga rice farm. dagami. Oh, Please follow me more comments, likes, heart share. TK and KS for yan, watching. oh, high-tech talaga. Wow. Yan lang pala, oh. Yan. Grabe na. Oh, yan, sila mag-harvest. Oh, tingnan mo kayo. Yung uhot. Ayan. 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 Sana mayroon ito sa Pilipinas, no? Ganito, mag-harvest. Oh. Yung nag-ani sila. Oh. Tingnan mo. Yan, hiwalay ang uhot. Tapos yung palay na mayroon na doong ano yan, sako. Ayan. Harvesting rice farm. Kaganda na lang This is talaga. amazing. Here's South Korea. High-tech talaga sila, Please guys. follow me more Doon naman, comments, may likes, nagbalot shares. naman doon. Thanks for watching. Binalot yung uhot. O yun. Naka ano, bundle na agad yun. Pang export nila. Yan. Ang galing talaga. Yan, ang uhot, oh. Yung dagami. Oh. Tingnan mo, wala nang ano yan. Oh. Parang gitracer na yun. Nandiyan na lang yung uhot na lang yun. Grabe. Oh. Grabe talaga, guys. Believe na lang ako sa mga parang grabe nila ka high-tech.